services to ginay mong Biztalk uban kang Kapuso Actress Kris Bernal. Actress, businesswoman, and influencer. Who is she, mga kapuso? Ang atong makauban din sa Biztalk. She is Kris B, atong Shizams, Kris Bernal. Mayong buntag, Kris, and welcome to GMA Regional TV Live. Hi, Cecil! And hello sa mga kapuso sa Cebu. Maayong buntag. Yes. Ang tagal ko na kasi hindi pumupunta dyan. Oo nga, na-miss ka na namin. Sana soon, makita ka namin ulit dito sa Cebu. Kumusta ka na, Kris? Yes, nakakamiss nga. Hindi talaga ako lumalabas if it's not necessary. So, it's still safe to really stay at home. So, nasa bahay pa din talaga ako. Consistent na nasa bahay, pero you've been very consistent din sa pag-upload ng mga content mo sa YouTube channel mo. From your workouts, from your makeup videos, to mukbang, and marami-rami pang iba dyan. But more than the views and the likes that you get in your channel, Kris, what's the most important thing that you want your followers to get when they get to watch and subscribe to your YouTube account? Weekly, I will be releasing workout vlogs. Since it's one of my highly requested vlogs talaga eh. Every time I ask people, what do you want to see on my YouTube channel? They always say na parang, we wanted you to release workout vlogs. So finally, I'm giving time to it. I have time already since I'm just at home. So I will be releasing weekly workout vlogs na. Para naman ma-inspire ang mga kapuso natin mag-workout. Oo, talaga. You inspire us to really move and work around the house talaga, Kris. And eto pa, Kris, you're very hands-on sa mga pinasukan mong mga negosyo, and kudos to you kasi kahit nagkaroon ng krisis ngayon, patuloy pa yung mga businesses mo. Paano mo ito nakayanan lahat, itong mga changes and challenges ngayon? In all honesty, it's really difficult kasi you really have to adjust to the new norm eh. Parang everyone is going online na talaga. Lahat bumibili online na. So, of course, yung House of Gogi ko na it has a physical store, pero nagkaroon na rin kami ng you can order via online na din. And then, we turned it into a mart, into a Gogi Mart. It was House of Gogi, and now it's Gogi Mart. This time, pag-usapan natin ang love life mo. Congratulations sa engagement mo, Kris. Kasi natutuwa talaga kami na very happy ang heart mo. Kung okay lang, gusto namin kumustahin kung ano yung mga wedding preparations mo ngayon, lalo na parang ang daming considerations di ba? Ngayon, talagang na-stop yung plan namin. But we're focusing now on the construction of the house because we really wanted to have our own house before getting married. So, yun talaga yung focus namin ngayon. Nasa planning na kami, designing ng house, para pag kinasal kami, may uuwian kami, may bahay kami. Kasi you're known to have really expensive taste, especially sa mga bags na kinokollect mo talaga. Pero ano yung mga simple joys ni Kris Bernal or yung mga simple things at home that really make you happy? Actually, regarding the bags, I've been collecting na talaga since 2004. So parang naging passion na talaga namin siya ng sisters ko. But then, of course, as you get older and parang, di ba, parang minsan you're getting conscious na rin with your expenses. Lalo na ngayon, di ba, na ano rin ako, no work, no pay. Alam mo yon? Kailangan mag-adjust tayo, hindi pwedeng magastos. So ngayon, simple choice ko, parang makita ko lang yung fiancé ko kasi dumadalaw siya sa akin eh. Dumadalaw lang siya. So makita ko lang siya, okay na ako. O kaya, alam mo yon, makabonding ko lang yung family ko, yung mga aso ko, ganyan, happy na ako. So usapang career this time. Kasi on top sa pagiging negosyante mo, mahusay ka talagang actress and top rater lagi yung mga shows mo. Ay, grabe naman. Once balik taping ka na, ano yung mga roles or yung mga projects na gugustuhin mo talagang gawin na never mo pang nagawa? Gusto ko talaga actually yung mga Korean novela type of series. Yung mga ngayon na kilig lang. Alam mo yon, yung romantic comedy. Parang mga crash landing on you. Ganyan yung mga gusto kong gawin. May pagka-comedy naman. Kasi lagi akong drama eh. And Kris, before we end the interview, ano yung mensahe mo para sa lahat ng mga fans mo dito sa Cebu at sa buong Central and Eastern Visayas? Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin. Alam niyo, 13 years na ako sa showbiz from Starstruck, no? Pero hanggang ngayon, ramdam na ramdam ko pa rin talaga. Talaga may mga nagme-message sa akin from Cebu na yung suporta nila ay nandiyan pa din. So maraming salamat for sticking around and I hope to see you soon. And God bless po. Mag-iingat po kayo palagi. And ingat ka din palagi, Kris. Daghang salamat for joining us this morning.
Thank you! Good morning! Good morning ulit! Mga kapuso, sama sa gipaambit ni Kris Bernal, dasig lang tangtanan ug dili babag kining pandemya sa atoang mga goals. Importante lang nga mo-adjust kita sa kabag-uhan ug mo-diskarte lang gyud ta bisan unsa pa man ni kalisod. And for exclusive online drama, comedy and musical content, visit www.gmanetwork.com/gets. There you'd find many entertaining videos featuring your favorite Kapuso star. Fighting lang tayo mga kapuso, kaya mag-istorya pa ta dinhi sa GMA Regional TV Live.